Ito mga idol, pinagagawa sa atin. Yung tambucho ng ano, tambucho ng to, muffler to. Yan, yung truck. Ang laki ng awang na niya mga boss. Paikot siya, no? Paikot. Yan, ang gusto ba naman, i-welding ko na lang dyan. Ba, hindi pwede. Kung gusto nilang maayos gawin yan, eh, tanggalin. Natanggalin lang naman yan to eh, no? Yung may spring na yan, yan. Tsaka dito. O, tapos luluwagan na to. Yung mga tornilyo nito, 4 yata yung tornilyo nito. Uhugutin para mas maganda yung kalalabasan ng pagwe-welding. Diba? Update ko kayo mga boss kasi yun ang request ko eh. Ito na mga boss. Natanggal na nila. So itong pipe na to kailangan syempreng tanggalin. Eh masyadong matigas, dikit na. Kaya iniinitan ko para lumuwag yung mga dumi, masunog ba. Kailangan tanggalin tong pipe na to. Masyadong kapit na sa tagal na ng panahon na nakaklam siya dyan.
So, ayan mga boss. Bali, ordinaryong alambre lang mga boss ang ginamit ko rito. So, ayan yung nakanganga kanina. Nagbabaga po. So, sa kabila naman ako. Paikutan ko na yan. Although, wala naman masyado ro. Ayan o. Doon na lang. Maliit. So, hindi ko na ipakikita yung katapusan mga boss ha. I-update ko na lang kayo mamaya pag natapos ko na. Kukuha pa ako ng alambre. Kulang eh. Okay? So, ikot ko lang at tatapusin ko lang mga boss. Ayun mga boss oh. Natapos ko na rin. Ayan. Yan na yung kanyang katapusan. Pinaikutan ko ng 2 beses mga boss. Ayan. Para sureball. So, ganun lang. Okay na naman yung kanyang noise reducer. Muffler yan boss ng yung kanina, yung Mercedes truck. Yan. So, ganun lang mga boss. Salamat sa mga kapanood. At sana kahit paano nakakuha kayo ng idea. God bless.